Whew! Niuwan man ang atong day 29. Day 29 sa lifestyle goal. But anyway, let's talk about business. Let's talk about our plans for 2026. This is gonna be huge. So kagahapon, um, ni appeal ko, ni-register ko for membership sa usa ka business na dropshipping type of thing. Say for example, ako'y magawa sa design, ako'y magbahala sa mga marketing. So sila na bahala sa fulfillment, sila bahala sa pagbuhat sa mga clothing ng mga request, sa pagpadala, sa pag-collect sa bayad, and then anything. So ang ako lang, ang from my end lang is pag advertise, pag-market, o pagbuhat sa design, o pag-send sa ilaha sa request. And then, all goods na dayon. So medyo dako-dako jud ang membership, i-advance booking na to kay i-take live na to ni siyang atong business by next year na 2026 na. Kay tungod sa busy na ko ron. So dili pa na ako di pa na ako ma-activate. So all goods man ingon sa associate kagapong kastorya nako is within 3 months. So pwede to siyang pwede to siya ma-move na to ang schedule sa since nag-book ko gahapon. So within 3 months pa siya pwede na to ma-activate. So mao na siya. Ato nang i-attract. Let's work out na siya by 2026. Target na ako is January. And then tungod na magbuhat kong page, Facebook page. And then di lang Facebook page di ay naka-realize ko karanda. Magbuhat kong Shopee account for selling, TikTok account para sa pagpamaligya, and then katong mga Shopify or mga e-commerce channel there, mga pages, business pages. Ang nasa una-una gud is Facebook page ra, dagkan man ito pang buhaton palain. Pero man one thing, business pages to promote this business, so promote sa akong brand, that would be Kronto, KRN, dayon number 2. And another thing is magbuhat sa kog Facebook page para sa Kronto Vibes, mga vines. I don't know if Kronto Vibes ba, Kronto Moves, but mga kabuang for Facebook Reels lang. Na namin nabuhat na gamay pala, mga 5 guro ka Reels na with Arnold og EJ. Pero wa pa na ako gi-edit, naa sa akong laptop o namin naa sa computer. I-live na namo by next year, by January, aron para daily na lang dayon siya ma-post. So mao na, huge 2026. Let's work it out to work out. Okay, so mao na, so 2026, let's go. Thank you Bunal, yuhu.